Hi guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. And today's video is gagawa tayo ng banana nut slime. So, ayun, dito ako ngayon dahil bumili si mama ng storage box para sa mga damit ko. Kaya dito na ako mag-vlog. So, ngayon nga is gagawa tayo ng banana nut slime. So, meron ako dito activator. Di ko pa pala siya nalilippilan. Ayan. May ganto-ganto kasi siya guys. Tapos, glue. Tapos, yellow na food color. Gamit yung ring light ko. Dito kasi siya sa side, kaya mas mailaw dito kaysa dito. May bintana naman dito guys, pero ayun. Tapos, may itong brown na foam balls or foam beads. Doon lang yung magiging parang nuts kasi wala kayong mga chunks. Ganun. Tapos, bowl, then, pamix. Thumbnail muna ako. Yun guys, tapos na ako mag-thumbnail. Next, open ko na to. Tapos mag-add ako ng glue. Ayan. Antik lagi na ito. Okay na yan. Hindi ako sa slimator kasi ang kalat niya guys. So, ayun. Next, mag-add ako ng yellow na food color. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 10 drops muna. Kasi guys, gusto ko sana yung medyo light lang para banana talaga. Pero, okay na to. Dark siya guys. Dark siya. Okay lang. Okay na to siguro. Yun yung color niya. Masyadong dark, diba? Ayan. Hindi naman ganito ata kasi yung color ng banana. Yung banana kasi, yung sa loob is medyo light siya na may pagka-yellowish, dirty yellow, ganun. Tapos, sa labas is yellow talaga yun. Kaya ganun na lang. Diba? Next is maganda tayo ng activator. Wait lang, ba't parang pad naman ng lightning. Okay lang ba yung lightning, guys? Hindi ko sure, pero so, yun guys, i-mix ko na siya. And namumuo na siya, guys. And then, ayan, add pa tayo. Tapos, mix natin. Yan, add pa tayo guys. Wala, mukhang kulang to activator. Yan. Isang natin muna. Wala, ata kulang. Sige. Ano natin siya. May konti pa doon na iiwan. Wait lang. Mukhang ma-overactivate to guys. Sabi na nga eh. Na-overactivate ata siya. Kasi tignan nyo naman, no. Mix pa natin. Mix muna natin before tayong mag-add ng glue. Kasi baka akala nyo, pan lang siya. Akala nyo overactivate, yun pala hindi. Gagawin ko sana is Among Sauce slime. Pero, hindi ko kasi sure kung magiging red siya kasi pink yung food color ko. Ganun. Sorry nga pala sa tumutunog, guys. May tumutunog kasi. Yan. So, ito na siya. Lapit na siya mag-activate. Sa camera is parang banana talaga siya. Pero sa personal, siya. Dark. Ayun, guys. So, ay, wait lang. Parang nag-light siya ng konti. Dahil siguro sa activator. Diba? Yan. So,
Mix ko lang siya, guys. Yan, so ilagay ko na siya dito. Madami pang activator itong namumuo dito sa slime, kaya baka na-overactivate siya. Tapos, may kon kasi dito, guys. May activator pa. Dito na naiiwan kanina. Ayan, sabi ko na nga, na-overactivate. Hindi pa ako kasi nakakahawak ng slime, kaya lumalagkit na naman sa kamay ko. Hindi pa ako ngayon nakahawak ng slime. Guys. Ayun, at patay guys. Comment down below kung gusto nyo pala mag-order ng mga slimes. Ganon. Kasi nagbibenta ako. Pero kapag sa mga malalayang lugar is, nagpe-payment first. Payment first muna. Kasi wala pa akong mga shop sa Shopee, ganon. Hindi ko kasi alam, guys. Yan. So, mix ko muna. Tapos, babalikin ko kapag naayos ko na yung texture. Hey guys, so ayun. Gusto nyo ba gumawa tayo ng making intro contest? Yung mananalo is makakatanggap ng 20 subscribers. And then yung second place ay 25 subscribers sa first place. And then sa second place is 20 subscribers. Comment nyo lang kung gusto nyo kasi baka magpapakontest ako. Gawa nyo lang ako ng intro post. Kung sino pinakamaganda na napili ko is, ayun. Yun yung makakatanggap ng 25 or 20 subscribers. Depende, guys. Sa comment lang. Road to 500 subscribers na pala tayo, guys. Kung hindi nyo alam, add nyo ako sa Facebook ko kasi pati ako nag-i-story sa story ko ng anong ganap sa mga subscribers ko. Sige, parating dumadagdag yung subscribers natin. Wala pa atang 2 weeks, magpa-500 na tayo. Kailan na ako nag 400k, ilink ko na lang yung sa baba. Yung tag doon, yung tawag ba doon? Yung link nung 400 subscribers natin na video. Yan, 400 subscribers celebration. So, nag-light din pala to, guys, kasi nadagdagan nga siya ng glue. Ayan. Ko muna, nag-add ako ulit ng glue kasi nga siya. Ayan. So, ayun guys, kay Christine May's vlog ba yun? Road to 1K na pala siya. Ba't ako nanonood ng vlogs niya. Shout out nga pala sa'yo. Ito na siya, kiso. Magtulpo na ba? Wait lang guys, open ko muna. So guys, ito na siya. Ang thick niya, diba? Ayan, ang thick niya. Ayan, sige, isa. Baka mamaya mag-vlog din ako. Hindi ko lang sure. Baka dalawang vlog ako ngayon pero hindi pa ako nakakain. Yan. Ito siya. Antique niya, guys. Ang cute. Siya. Kasi magkakon pa ako magtitimpla pa ako ng activator. Okay. Nagkaroon ako ng idea.
Yung gagawin ko na lang siguro guys is how I make my slime activator. Nagawa ko na yung dati pero hindi ko siya kasi na-try kaya ganun. How I make my slime activator yung susunod na video natin. So, ayun na nga guys, kalimutan ko na tuloy mag-add pa pala tayo ng ganito. Mabuti may oras pa tayo. Yan. Ang cute na guys. Ito siya. Ito yung parang magiging nut. Diba? Magbababay na sana ako eh. Nakalimutan ko, nakita ko yan. Wow. So, ayun na nga guys. Thanks for watching. And sana nagustuhan nyo tong video na to. And then, give this video a big thumbs up and subscribe on my channel. Thanks for watching guys. Bye-bye. Slime. Peace.